So, what's up mga bay? Here we are again, Born to be Ride. So, isa na namang rides ang ating gagawin ngayon. Close to nature, close to God na naman tayo, right? So, meron na naman tayong pupuntang isang kilalang simbahan din, no? Na napakarami ding nagpupunta dahil sa pinaniniwalaan nilang miracle. So, that simbahan ay hindi ako sigurado kung nasa loob o nasa labas pa talaga yung pinaniniwalaan nilang nakakagaling, no? Yung tubig balon, 'di ba? So, samahan niyo akong alamin kung nasa loob ba yun o nasa labas, sa loob bang ano nun. Yan, so dating gawin, Alemere pa rin ang daan natin. And then, of course, ipapakita ko na rin sa inyo yung mga talagang napakagandang spot, no, ng ating madadaanan, lalong lalo na yung Taal Lake. So, pauwi, papakita ko sa inyo yung ganda nyan, kasi dyan kami dadaan pauwi. Solo ride lang din to, kaming dalawa lang ni Commander ang magkasama. So, ayun, gabayan nyo kami at ilayo sa kapamakan. Gawin nyo pong masaya ang aming biyaheng ito. At nawa po'y maging maayos ang lahat, no? Alright, so let's go mga bay. Dito sa ating kalsada ay una nating madadaanan dito, no? Dito sa ating way pala, no? Ay yung Fantasy World, no? Fantasy World. Ayan, so sikat na sikat din yung Fantasy World. So, napakarami ring riders dyan na talagang nagpupunta, namamasyal. And then, siyempre, para mag-relax, no? And then, sa kalsadang to, talagang marirelax ang iyong kaluluwa. ang inyong mata, dahil napakaganda talaga ng tanawin. And then, napakalamig ng simoy ng hangin, no? So, talagang mag-i-enjoy ka, marirelax ka talaga, no? Nature na nature ang mga tao dito, yung pamumuhay ng mga tiga rito, dahil parang pakiramdam mo malayo ka sa yung malayo ka sa kung anong mga problema ng nasa syudad, no? Dahil napakasimple ng pamumuhay dito. Of course, talagang napakaganda rin ng view, di ba? Barangay Bisaya, siguro taga diyan ako. Ayan mga bayo, Barangay Bisaya. Yan, what's up? Bisaya. So, shout out dyan sa kapwa ko Bisaya, no? Ayan, shout out. Ganda, diba? Oh, kung makikita nyo ganda. Ayun. Well, enjoy the life. Maiksi lang ang buhay. Kailangan natin mag-enjoy. Kahit hindi man tayo ganun kasagana talaga, basta masaya. Kaya gusto ko lang ibahagi sa inyo itong ginagawa ko sa buhay, sa rides, sa pagbablog, you know. Lahat ng pupuntahan natin, no, ibabahagi ko sa inyo, lalong lalo na pag mga gantong close to nature and close to God, no? Basta yun. So mga bay, dito na tayo ngayon sa Kaysasay, no? So dumating na tayo. Yan, Our Lady of Kaysasay. But dito na tayo mga bay sa Kaysasay, no? So hindi natin alam, close pala yung Kaysasay ngayon dahil inaayos nila, no? Renovate yan. Ayan, hindi rin natin makikita yung balon, no? So ayan po yung balon, no? Miraculous Well of Santa Lucia, Balon de Santa Lucia. Ayan. So dahil sa inaayos nga yung simbahan, hindi na rin tayo makakapasok sa simbahan kung saan yung balon na yun, no? Na sinasabi nila the miracle, no? Na talagang nakakapagpagaling daw na kung anong karamdaman. So ayun, wait, dahil nakapagdasal naman din kami, napuntahan na namin yung gusto namin puntahan din. So next time balik tayo ulit dito once na open na yung Kaysasay ulit. Ayan.
Oh mga bay, balik na tayo. So doon tayo dadaan sa Sungay, no, sa may Agoncillo. Doon tayo titingin, talagang napakagandang lugar. So dito kay Sasay mga bay, already kay Sasay ay temporary close dahil inaayos nila yung simbahan, no? Pati din yung Miracle Balloon, no? Serado muna, bawal mo nang pasukin dahil inaayos nila at nakita kasi na nadudumihan o kaya naman ay nabuburara, no? Pero nabuburara. So well, next time ulit balik tayo dito pag okay na lahat. So eto na, papasok tayo ng Agoncillo, no? Bayan ng Agoncillo. So etong kalsadang to mga bay, talagang napakalinis, no? Ayan, no? Napaka lakas ng hangin. And then mga bay, tignan nyo, diba? Yung nature, no? Talagang napaka-aliwala. So sarap sa paningin, ang sarap sa mata. Sure, hihinto talaga tayo dyan. Ayan mga bay, oh, napakaganda, diba? Napaka-relax, no? See? Ito yung lawa na sobrang laki. Alam mo na talaga, dagat, no? Pero lawa lang talaga yan mga bay, no? Ang laki, no? Yan, siyempre picture kami dito. Yan, ganda, no, diba? So yung nakikita nyo mga yan mga bay, ano yan, yung mga tilapia, bangus. Yan, so, maraming nag-aalaga dyan ng tilapia, no? So diba, kaganda. Mga bay, no, ang ganda talaga dito, hindi nakakasawa, no? And then alam nyo ba, ang Talik ay isa sa may pinakamaraming tilapia, no? Fish pond, no? Sa tingin ko lang, pinakamalawak na fish pond to dito, grabe, napakarami, no? And then talagang maraming nag-aalaga talaga ng tilapia dito, you know? Halos paikot ng buong Talik merong tilapia, mga nag-aalaga ng tilapia. Ayan. So yung parang nakalutang na yan, dyan na yung pinaka nila ng tilapia, nag-aalaga, ano? Grabe, talagang ang sarap sigurong mamuhay dito, no? Kung dito ka nakatira, dito ang bahay mo, napakaganda. Pero ang delikado lang kasi ay malapit sa bulkan, baka pumutok na naman. So isa na namang pahirap yon, di ba? Ayan, o, grabe. Iikot tayo niyan mga bay, iikot tayo dyan, gandun. Grabe, liwala. Wala pang nakakasukat neto, no? Hindi pa nagawang sukatin sa sobrang lalim niya. And then siyempre delikado din dahil bulkan din nasa ilalim niyan, di ba? No, ayun. So standby mga bay. Oh, di ba? Tapos kitang-kita mo nyo rin yung kapal ng puno, no? Gubat. Ayan. And then andun yung crater. Diba? Ang ganda. Medyo patarik mga bay, oh. Ayan, so naipasyal ko na kayo dito sa kagandahan ng Batangas. Close to nature, close to God. So this is my relaxing moment, no? Release ng ano natin, stress. Napakaganda. So samahan niyo ako ulit sa rides natin na close to nature, close to God. Abangan ninyo ulit yung mga pupuntahan natin, magagandang tanawin. Kay sarap naman talagang balikan. Hindi mo basta-basta pagsasawaan pagkaganto ka talaga kaganda ang iyong pupuntahan. So siyempre gamit natin si Dominar. Yan, yung aking commander. Hey! So alright mga bay, hanggang dito na lang. Kita-kits tayo ulit sa next vlog ko. Please don't forget to like and share. Subscribe na rin itong ating mga channel, mapa Facebook at mapa YouTube. Alright mga bay, peace po sa inyo lahat. Bye bye!